yakapin mo. Napakahigpit ang pagyakap sa akin. Kamunta dar. Hindi, libak pa sa pagwak. Ako'y nag-iisa. Nakalasan. Kena mo. Oo. Sabi doon rin kayo, Nandiyan pa sa hangin ko kaya biro. wala pa bawal to, no? Okay, pabawal. Oo, nagpapabulang kayo pang booster rin asa ni. Mapal di mga kayo. Itsura yung mga bubuse. Pet. Itsura yung mga businдар lado. Ikaw mga ko. Pakuha may ba itong pangalay sa rera po to. Pwede niya kalitang kanya yung ano babo. Itong kaya ng kaya na babo. Ay, ano yung markular rin, no? Diyan babo mo na. Oo, babo yan. Walang butan to. Kaso, kita pa lang to. Hali kang kalait na sana, pe pakuha me. Ang kalait na papa. Yan, gigilyan mo patang gigilyan mo patang nila sila itong kanya dala ko man or mga labong kukan daw mga litakakas ya Eh, mo na ba? Pakabukag jam na. basta tinimig ka mo patang nila sila dating kuli lako man Alam ko. Malaki pa na saan pwede na. Amang kalabong na. Amang kamayan. Nanay niyo daw po na rin ba? Talo. Amang kamayan. hindi ka man ano Ngamin niyo. Mano ere no kalpera mo to 7 kilo. Ibu ulang. 7 kilo kay para sa meron ng pan. Babo, kami salit talaga ni. Saling ng pesos. Kaya po. Ring din mo namin. Tama yan. hindi ka kawarelas ko Minum kami.
Na, kanan mo niya. Ipatali ko. So ako na may tapalanggan. Gano'n mic niya, kanan mo. Ipatali ko yung malam lang yan. Okay. Bali, mama mo, mama nga lang ang kuha yun. Kay gaya kaya takal ko mag-vlog yan at asawa na ako. Pakalalo rin puso. Lupas ka pa kami nga sa Ay, dalang. Napali niyo. Mahawak lang apoy. dito ka din ba? Salap ni salap la rin. Okay. Lalo pa lang kaya. Dito ka. Wala na, madinis na. Matagal sa insan. Ano na? Basta magdilig. Ang kuryente ka makyat. Lokat mo kayo. Ramdaman niya? Ilalari, imitagin. Ay mo manata peso kan? Mo manata binabon? Kung makanya, pupulukan dala ka rin gan. Paano ng kita mo? Ang saging na pumagpaging... Ang gaya po, sa partner kayo. Oo, mga. Huwag ka malikot to. Kamaya po ka kin, malapit na po mo yung graduation mo. Ni bakla, ulit na bakla. Wow. Bakla na kanya ni. Bilog lang naman kayo ni. Uning nga lang malapat. Sabi. Wala kamboy naman. Komboy. Paya ayo happy. Mo ka ni kam to. Oh, duro may bagay ni ko. Hindi tayo magluluto ngayon mga kadiskarte, yung mga bisita sila yung magluluto. Sila pa yung may dalang pagkain. Ayan. Ang plano talaga namin, ipapaluto namin sa kanya. Mahal eh. Eh may aming barparo sa siyo. Ang sarap, mga kadiskarte. Pirito mo na pa. Jadi atok mo po yung gata. Lang palang yung dagang gata. Oo. Yung tulad na yung gaya. Sa mundutong. No, resipit kayo. Kung natapa kaya sipit manon eh, lalo lang mas siya. Datang pesi sa pera na siya pa. Wala na Jerry. Bayaran eh, kahit makalala na yung karapatan na kaya na kami, yan ang magkakain. Alwal na yung makakain, yung kaduti. Oo, bera na mo. Kaya sabi ko rin ang kayo doon, makuya mo, punta na niya ito paglolo na San Fernando. Kasi kita ko, ginam niya pa yung motor, may napakali yung motor. Si mabayad kay pa rin. Makalulos na buwan, piyan naman mo. Ayun, pagtugay pa yan mo. Barako itong motor. Ano pagtugay na pa itong motor? Pagtugay na pa itong motor. Igyaran ng concrete barrier, talagang mamampiya kami. Yung mamampiya kaya. Masalit ko yung sugat. Binisip ka na. Wata pa, tagalangin paglunod no. Wata matutug niya na, ketas to na na. Kaya ka, bilis no. Kanya siguro talagang sinabit ako rin ang Utang bulot ko yan. Hindi ko nagtuloy tayo.
Nagkita paminta panagalan, nadula ka may luto rin labong rin. Nagkita pa kasi panagalan eh. Yung mga lukot kaya pambundok. Pabalo ka kamanyaron dahil sa security. Kasasalong da parang guret ang manda kapasan, may bawal na lang. Sakto lang ibaban. Sakto lang ibaban, binawal na lang. Hindi lugar niya sa kining paligid, siya rami o. Magkalaki ako rin ko. Oo, kaya hindi ko pang betcher. Malayo siya, rami ka itong kalawar. Kaya mo rin tawa ka, kaya lang kanya kayong memang o. Ang kasi nag-shot na ambigater. Oh, mix eh. Balo mo na. Nadami yun. Ano luto yun? Parang yan tayong pagkain, manyaman eh. Ilang nga tayo muli. Ah, kapali na. Ay, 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 ay. Kulang muli sa niya. Ay, buwatan mo pagdilang. Paano pa mo pesto? Sarap talaga magluto si Diskarte. Walang ganito eh. Uy, kapada. Ako nga sinulo ko pa. Ayaw ko na. Sige. Ano to naman eh? Ginap mo tinggan nyo? Basa nga. Diyan sa mga kembulong. Ginap mo maging balansalang tao. Ako yung buro. Ano mo tong? Ano naman o? Pero binili kay patag niyo naman. Mangili na kayo pas bayong labong. Pero tinasyon, pero balak magitin, nakasukot. Hindi ang parang eh. Maputang. Ayaw niyo po dun. Kulang natin nasi. Ay, dakal nasi. Nasi, ay hindi pa. Dakal nasi. Ay, bundag pala, pingawanin na. Nami yun. Ay, tana, ay nakanikit ka. Katun eh. Alay ko. Nasabubo na lang, puta, kalimun nyo. Sampulan niya ang tanga pa yan. Hindi ka nga palyakin yapin. Palyakong kay. Mahal na kayang tulong mga ako. Kung manila ka pati yun. Manya-manya rin ng labong kayang buro. Matsarin kayo. Gulay yan naman ah. Gulay yung payan. Wala pa ito. Alam, may nang kasi niya linto lang payat. Ay, dangas ko di ba na katsuro? Bah, maka-vlog yun. Puto, mag-leave ng comment kayo ka rin. Mga katsuro yung sulid. Yan, sibuk may nanay mga ngayon. May nalo pa siyang dati. Yung kanana, nung kanana, pusay na yung malakad. So kapag siya mo ba?